Pagkasalitaan ni Lisa nga napoluan, Hold-Uppers. Dear Manong Nemi, parbangonen Manong Nemi iti sumangpet ti asawa. Ang nga nagtugtug tadabukod na katulbek Manong Nemi ngem nadlaw kulat ta. Ken, panawad mo ten tatubuangunak. Tapos kasta ket asikaswek ti pamigat. Talo ti kita anak mi Manong Nemi agbasbasa. Adan iti junior high school ti Adwa. Idinto ta adda palang ti elementarya ti Bordig. Idi madlaw nak Manong Nemi nga rumuari ti kwarto. Nakaring gagaya man. Lisa, napautak ti sa serrek mo. Sa mesa, kasto nga oras nga sombrero. Agriingat. Apay ta ka lang sumangpet. Ha? Apay ta ka lang sumangpet, Lino. Sana nga sinungbatan Manong. Inruan na kitiwalid na. Nakabangbang kwarta tinted na. Eto ya. Ano na ito? Manong ribo na ito. Komisyon ko. Panakabagi iti naglako kami ti daga. Naglako kiti daga? Katon. Sursurutak. Nga real estate broker. Dahil ti may tulong na kanyak. Nagtultuloy ang trabaho ti construction. Mabanugak, sakit basit masweldo. Imbaga na mamuk ni Mr. Tolentino. Nagamamuk kami, kunana, sumuhort ka kanyak ta tulungan na kaglako. Nalingak magselsok. Siyak ti nakalako kay. Siyak ti nakaaloko kaya na di bayar mi. Sabi nga, dito lang komisyon mo, sikat nakalako. Ado ka mga nagbibingay. Ado kayo, agtitindulong ka mga dore ka mula sa nga dosena. Tapos lamay sa basketball team. Milyones man gas pagkarikan ti makomisyon mi. Ado ka mga nagbibingay. Sa ni Mr. Tolentino, sumala ka aduan na ta. Isang arod ti license nga real estate broker. Sige. Anak ko nagsalutsud pa. Alangar detoy. Inayon ko to ka riti ornong ti bangko. Sa igatang nga riti barong arawatan di kitubing. Kaya rin siya gumatang nga matarawatan. Sika ngay. Siya tulatan di ba ka mo? Itaplang nga riti ka pa mo, sweetheart. Paleta lang tinabanta sa dengken. Sige nga rin. Templanak ti kape, ha? Idaw mo to di kwarto. Tanong tumakape at oray may salang nga oras ti turog ko. Hawang pa turog mo ya? Adda, ang kahit ko ka na yunan. O nasaan kahit? Inakagdigos. Tagdigos kamit. Kalpasan na kahit. Kaldawan. Inakagasakas. Madamdam, agring to, digin anak ta. Hapi kami saan nga, nagawid rabi. Ilasi kang sa mga kakarta kwarton. Idanong ko tulat at tikapam. Idanon ko tulat at kengkan. Tiga matempla ka kapem. Siyak pa kita nervyos eh. Siyempre, naragsakak Manong Nemi ngay mawat iti komisyon kano ti asawa. Agpeso ti kunana Manong Nemi, construction worker ti asawak Manong. Didinto ta siyak, adam at aramidak nga online selling. Agpa-orderak Manong Nemi through online, kat no, dari ito order, mapangkumat gatangan, wano saan kat kontakik ti Shopee kada dumapay. Nga mabaling ko pag-orderin, i-deliver dan tumaten, sa akong to pakamuan, di kita nag-order, nga, adan ti order da, umay dan tumaten alaen, uno, idanon nga mismo kadakwala. At ako malawin na, manong ni, ako, maganan siyak, no kaskasan no lang. Nang nauna itakit, nang ti panakla na kwarta ti asawa, di, adamay inayon ti, puunak. Ken kastamatan, manayunan ti ornong mi ti bangko. Ken may gatangak iti barong arwatin di kita talungan nakpi. Ay, gusto ko malawad akang kanayon. Nga makalako. Dalino iti daga. Kaya da pagbibingayan da nga komisyon. No linawas nga mangtid kasto katakkel ti mayat. Una ore makabulan lang.
Uri makabulan lang kastoy kanayon titad na. Mayatan na. Kinon kunak manong nemi. Dinanang timuna nga nakariing kadatatang manong nemi kablaw kabalay mida. Ngayon at may tulong ko. Lisa anak. Ano pa nagluto na nang awanin? Kailag kay tarwarin. Sige. Nagdaramusak ano nagtemplang ti kape. Dahil raping ko mo pa nagsagad dita balay. Ay dita balay. Dita arubayan. Digdi manok mo nga nakurkura midan. Hirapin yung tumutinanang. Sige nga ron. Ni tatang manunemi adamat suksukayan nga bangkag. Napiyala nga adamat may tulong na. Datay mag-harvest mapamat ilako ni nanang. Kaya adamat mapaglakwan da. Magtadmunto ka akan niya. Tapos nagasta kita. Adamay na yung gadagitigastusan mi. Kakabanga kami amin. Di makadakas manunemi kita paggastuan digit naganak kanyak digitay maintenance da. Awo matireklamo ti asawak manong, nga suportaharak na ginagan na kanya. Pagpintasan na kidya, saan kam nga nagbalayin? Dito yung family house mi manong. Iti pagyan namin isang kapamilya. Tatakam tumuten ken siyak kang runan na unay, ti makaamunto ka nanang kinitatang, nagtultuloyan ti panagkapsut mo no panagtaeng dan. Si marunong nakariing manong name ni tatang igam na ti transistor radio na. Na ti mangigyo nga damag di taradyo tatang. Ay, dakas nga damag. Ano't dakas nga damag? Hinold up na-hold up nga bus idirabi Na? Agapo ti amyanan, ada nang sadang armado nga binute. Anak ba na diyan? Nakamaskara. Naka-bunute. Kano yun ha? Bunete. Kano yun ha? Bunete. Naka-bunete. Sinamsam da kano ka dagiti kwarta, alahas kada cellphone, dagiti pasahero. Atot na alad da ata, adupay dagiti nagbas nga balik bayan. Kasta nung di ba nakamo? Kaya alpasan ti pa naka-hold up da na kita napandan iti kasigan nga police station. Iti matin police, intawag da siguro matin kada iti social media, kada radio station, kada TV station, kada. Isulat ti tantanaw taon da rin eh. Digam. Bas nga nagkapo di Manila. Kitni. Imbagata awan ti nasugatan. Awan ti pinatay da. Awan ti wada. At mabuting matagiti pasahero At armado da nga rod. Manuda nga ta. Manamon manuda. Adot na alada. Kinipas da nga rod nga namin pinsan. Wallet. Kada alahas. Cellphone. Yang manam mo. No sinodi kita nga hold upper. Alahalak. Siya akong timang template kapag saklatan lang. Nagsasaro nga bumahon na kita pukuyo. Kita sa harak tumateng, kalpasan na, mga tayton. Ikakitulungan na ni nanang. Dita nga kay. Ay, garo ka, naktalikod, nakhiway-way, nagiti kalding ko. Itugot ko na ito yung radyo, tapos ituloy ko nga dengged at damag, may panggap, tipa naka-hold up, ti may isa nga bus. Idiro mo anong name ni Linong asawak manipo diti kwarto. Nakaturog ka kanimot lang. Dili anak mo. Digdigos da, nagrubat da. Mamigat ito aming nagsasangon. Nakapigpig sa radyo ni tatang. Nana, nakapigpig sa radyo ni tatang. At talikod. Imbati na siguro dito at radyo na itugot na pastura ng ordi kalding na. Dano ko na-hold up nga bus, idirabi. Ana? Ada ka no hinold up da, dagiti hold upper sa hinold up da nga bus, idirabi, nagapod yung Manila. Ato ka naglugan nga balikbayan. Kinipas da ka no, dagiti wallet da, cellphone da, kada alahas da. Naglugo dagiti nga hold upper sa niya.
Susapo. Adan tulat ta panagpatingga ti biyag na. Wala nang mapati kape. Ano? Kape man pa. Di mo unay ta kape. Sumati kayat ko si kami. Kita agmalmalim papanam ngay. Maturo ka. Di ka ba't naturo kaya? Ang pagkorda kompleto, di mo kayat nga kuyukin ng to. Nga mapantay di bangko nga mga deposito na ito'y commission mo. Sa duhatan to pa hindi mapan guwatang matang nga darwatan mga darwatan. Dada gitu bing sudan to lata kanta ti kwartada ta baka mo da gumatang darwatan da. Kadana ng kinatang mo ay katigatangak batin ati baro nga short manitatang. Kin baro nga bestida ni nanang. Ay kasto kumakanayon lino. Ore maminsala kasto ti makabulan. Kano maminto ti makabulan na kasta. Di mo kaya? Ay, kahit ko launa ya. Nagdakala may tulong na. So nga, sige. Sumurot ka lang kada Mr. Tolentino. Tayong ka eksursong agsapul iti lako nga daga sa'yo, agsapul mat kadagiti buyers yun. Kasta nga rin namin dami. Baka ito nung Rabi, ano itong madamdama, tumawag tumanin ni Mr. Tolentino kanya. When manong nemi took of the town, pinapasamak nga hold up. Idi Rabi, babayan ti pa naka-hold up ti may nga bus nga nagapoy di Manila. Ano. Ore sa dinot pa na, mapangkayenta tiyanggi, mapangkayenta nyudtoy. Dadat topic na. Nakadaldil ka daw, ti aglogan ka na kita kakastang klase nga bas, kakabsat. So nga, isot ka na yun sa nga target na. Baka intur rabi, sa nga rabi, umay nga lawas, at tumanin may report nga, mahold up nga bas. Agkaawit ngamin di kiti balik bayan. Hindi kiti nga talang agapod yung Manila, ti hold upan da. Kito rin dito, agapod ti probinsya kang pamilya, bambalin dapat hold upan. Iso nga da kayo, di kayo pilagpampamanila ka na gitoy. No, saan nga pala nga matiliw, di kita nga hold-uppers. Si Kagayam, Lisa. Api nga siya. At nansamot pangkip mo nga mapansya di Manila. Dato yung business ko, nana, kahit mabalinti online. Agurderek lang. O deliver da. Nakas pagarikan ta, plano nga mapansya di Manila, tapno, siya amis mo ti mapan aggatang nalaklaka. Kaya ko na, noing ka amis mo ijay pakturya. Nasa mong ilaslasat iti Lazada kada Shopee. Hindi namin pintas. Adut ganan siya, man. Well, isang rodet trantak. Naroon na dati po unakit na nayunan. Isang inaksakit di Manila, ti mabit. Deta manunemi timbagak karatatang kininanang. Kahit pagluganam nga rod. Kahit bas Kaya naanakad nga bas dahil na hold up. Hindi namin sa ngarabi Timbagak manong. Kahit saan nga aliklikam ni Dia. Ay nalakay awan ti pilpilyan di kiti hold upper. Noan niya ti oras da. Kahit noan na nga bas iti na era na nga sa daan da. O sa daan da. Agpa Manila man, wano agkapoy tiya Manila. Kaya dati matpanggap mo, ngagagkwa, pa Manila. Uwan ko man natang, nanang. Saan ka langin nga patuloy? Apay man. Kaya baka dumera na ma-hold up ka. Susapo ya. No muna kat adaban nga kwartang itugot mo, tama pang kagatang tikunam nga kwa. Di kita tagilakom, nga imbes nga i-order mo iti Lazada o no Shopee kat ingala dumano nun sa Japakturya. Tapos nung ikas nalaklaka at dakdakil ti maganan siyam. Ore man dakdakil ti maganan siyam kas pagarikan, no ma-hold up ka ba ay susapo. Awan sa servina. Isong ipuspo mo lang pagpanaparag pa Manila. Kasang-kasa na. Apay, ma-hold up takad amin nga bas nga ron. Ida ngamin teraramidan na giti pan nakabagitilin taga. Awala ngamin tinakalasin katakwadan.
Awala ti mabalinda nga pangrugyan mo nung makuna nga lead tapno sa pulen na dagiti nga hold-uppers. Manam mo. Baka matno at pa kayo naigan dagiti pulis kadagiti hold-uppers. Ana? Kay Tiyo sawan? Uy, natut kakasta. Agin la agwa agin tuturog latamot dagiti pulis. Babaan dalat baka damot pa nakabagi da. Nga tamat nanang. Yan nga, tiyan mo. Baga ano kwa, at dapat dagiti pulis, kay so dami so tag-hold up. Kaya kung nadatayan, tiliw hold up. Tiliw hold up, tiliwan da. Kampay di, adabason ng hold upan naman kayam. Kaya tiyo sa akong tatang, at dagiti pulis di ako hold up. Uno dagiti militar. Posible di kasta. Pangalan ko sino ko mga igam ti paltog, saan ka di nga pulis, uno soldado. Baka no pulis butla di kita. Idi sumrekak manong nemi ti kwarto. Anda ka mat kapilagayam. Lino. Hanana? Oray kung natitawag ni Mr. Tolentino. No, dalakid mo ita. Tabi anat oras pa naglakad yo Rabi? Nag-travel kam trabiya, makadanon kam to sa jay, iti bigat. Jitarjat mi nga sales tohan. Ewan gayam, nangingkwita nga, pamanila ka. Kasta ko ma. Kahit hapinas kang pailang nga pamanila ka. Alis tumid lang, agorder ka. Nalakla ka nga road, no diretso ak sa Jepaktorya. Anak aglasat din iti kwa. Lazada ka da Shopee. Dagdagal mo naman, ganansya ka. Kasi doon na ma-hold up ka. Amin nga ta nga, lugang kit parain da nga hold upan. No, kas pagarigan ta may na. Makamud ta na. Ipos mo pa lang. Hanggang pala papawan. Ay, napo. Nakareserba ako. Nakareserba. Basta saan ka pala Manila. O nagpamanila ka do, intun matilo di hold upper. Ana? Agpamanila ka to lang, no matiliwan di hold upper, kunak. Gabot at damat panagamak ko manong na impospon ko dayta nga panagturong ko sa di Manila. Tinaramid ko lang tama nung naming kita. Nag-text, agawat aklat tama, di kita message da, no at sinuman di kita agorder, no anyat orderan da, sa ako man tayo pakaamo manong nemi, orderan iti Shopee mo no Lazada, i-deliver dan tumitlata, no intun no adanto ka sana. So, no ada parcel, no kuna nanto, Lisa, parcel! Ay, dagiti order ko, kunak bata. Saan no makita kung sino dagiti nag-order, tawag at adalati order mo. Mamulain mo no i-deliver ko. Si kalatan manang ka masango. Ada no ka charge na. Kung mang nayo na. Basta i-deliver mo. Sige ka ron. Kamal man na manong nemit ay dingal daw. Ada ka sa sarita ni Lino. Iti cellphone. Pasaray kumita kita taglawlaw. Dan samot palimod na ito'y asawa ka. Kasla, pinapilit da ito kasasarita na. Inayadak bang ito tumasidag yan. Ngam kabayatan ng mas asadagak manong nemi umad adayumit. Ni, amo na kong masasadagak. Sakit sekreto ti asawa ka. Umasida kag lata, umadayumat. Sino kami takasasarita maya? Shhh! Kulibar ka. Imadayumano. Saan ko nga sinurot? Ngam ore saan ko mang mangig manong nemi ti bagbagana. Kasla, Jesenias ti ima na kat. Kasla, stop. Nga kasla ipapilit na nga. Di at mapaspasama ka rito nga asawa. Inore ko lahing manong nga nalpas ti ba nagsalita da.
ka ngay masdag kanya. Lengatan ka pa'y. Nagdadakkel na kita na, lengat mo. Sabi ya? Mga harot pang punas mo. Punasan man tilingat ko. Nangaroon ti bukot ko. Nadakat ti problema, Lino? Ibagam noan nyaman ti problema. Awan sa bali nga, umuna nga mang tulong kang kawan ng pangimbagam ti problema mo sa nga siya ang asawam. Tanuan niya man dati nga problema, itaklin ta kinapot Diyos. Taon sa bali nga makasulbar ka nagiti problema no sa nga ni Apo Diyos. Sino nga medyo kinasarita ni Mr. Tolentino? Dahil real estate broker na sursurutan. Wan. Nadalakad min ng turabi. Yung tiyak kayat ko na. Sabi hindi mo kayat. Tiyak kayatan ko na. Isungarod nga, ingkawid ka pa Manila. Di ka maawatan. At nakatilimlimad mo kanya. Real estate broker ka din at ang Mr. Tolentino? Saan? Ano nga ron? Pangulo de iti hold-uppers. Hala? Kaya't mo nga sahuin? Di hold up? Ini ka nakatlo nga aldaw? Kaning katlo nga rabi? Isuda? Da kayo tinag-hold up? Dati intad mo kanya kakawarta? Nagkaputi pa nakabagim? Iti tinakaw yo? Di mo napigpigsahan. Wen. Lino, apay. Pilit talaki. Pinadas ko lang. Ngam dakos ba't laing nga jakon kayat. Ngam pipilitan na Mr. Tolentino. Ipangpangtanak. Ipangpangtana tayo. Ano jak mapan makikadwa kadakwada ita. At ano daka sa mapasamak kanyak. Agraman kada kayo pamilya. Opo na ikamitin Lino. Narito na nasa sirkmon. Tsaka matngarod kayat. Nga itultuloy ti amin. Diya kayat nga ipakan ko kada kayo. Naggapo iti dakas nga wagas. Iso nga numabalin na kumakit. Ibabawik tintin ko keng kakwarta. Natapay nga rutbait. Imbag ko kon. Inikakti kwarta na kita ubing. Sa in-shopping ko mo tayo. Inikakti arwa. Ang gata nga kati arwatin. Tatang gininanang. Napunay ka magtan Lino. Apay na panunod mo data. Napilitan na kalay nga simurot katakuhana. Gapot na amiris ko nga sanga na rumbing. Iso nga sang ko kayatan ko na. Nagpambarak nga masakita. Nga tsak kabailan. Ngam ko na nagad din. No saan ka nga umaita. At daka sa mapasama kang ka. Ground ti pamilyam ko na na. Hindi pa nagsasarita mi manunay mi di mi napupuutan ng masadig datatang kininanang. Andat ako na. Tatang, sikat ti may sakadag iti hold-uppers. Tatang, nung nangigit yung bagak, napilitan na klaing, itakit saan ko na kayat. Adaman yung panggap na nag-hold up ito dahito nga rabi. Kadya kayat. Kadgabot adya kayat, di ba pan sa diayan da. Ada kanutakas nga namidan da kanya, kanti pamilya. May ramraman kami, kasta. Kasanon no, o bigla natin nga parakpakin dati ado nga bala dito yung balay, kahit may ramraman tayo nga matatak iti bala. Mamasakir tayo. Pauna yung barok, nasusurutan. Namiris ko nga ron nga dagos nga maditatang. So nga, jakon kayat. Alangan mo't nga mapanak latang mo't sumurot kadakwada kita. Tumulong nga hold up. Sa akong tumanin itad ka ni Lisa, di mabingay ko. Saan, di naigatang nga ron ti arwaten. Nagkaputi hold up dahil dyan, kasi dyan. Ay, amoy susot di arwaten. Sika, bakit? Stambot kanya.
Kakit pa alanin, tapuura mo. Dispensaran nagtatang na naroon naging kalisa. Hana trumping nga namitan tayo kiti pang tadak. Ana oras nga tanog hold up da. Check mo na mo. Ana oras idi nag-hold up kayo. Sumsit rabi. Ado pa nga oras ti pa pamuspusan. At kahit yung sahon tatang. Kahit ang kakipulong ka na kiti pulsa. Ana? Oo, apay mas dao ka. Wano, kaduayo ka di kiti pulis sa andan. Awang kaduaming nga militar, awang kaduaming pulis. Kahit mo. Di mapang kakipulong. Di kahit nga sahon, ibagak nga nairama na kadidi nga rabi nga na hold up. Kahit kapilitan na. Di pati sakit may balod, ngam nalaglagan lang. Gapot na makatulong ka. Lino, husto ni tatang. So agsagana ka. Katueng ka. Ato na kita mamok ka polis. So ang kuyogin ka. Sige nga ron. Intaman. Inta ka ron din. Kinuntak ko manong name ni Sargento nga dati-dati nga supsuplayak manong name ka na kita'y iregregalo na ka na kiti chicks na. Oh, may order ko, happy nga timawag ka, Sarabi Sargento, tungig ka. Oh, dumdugin ka. Mabaling meet umay dita, kaduwak ti asawak. Naka-duty ka di ka. Naka-duty ka di? Naka-duty ka. Ano nga division tayo mo ka di? Operation Division. Ano ti, rinugyan yung panang sulbar kada tayo, hold up iti bus. Aguro oray kam lang iti mabaling amang tulong kada kami. Tulungan na kayo, Sargento. Ada may tulong nyo? Adda, naroon na ti asawa. Mabaling ka ti Sargento kung may kamdita? Sige, umay ka dito. Iti ba isa nga nalimit nga baset manong name iti police station? Talo kami manong name. Siya, ti asawa kini Sargento. Sige. Ibaga yun, no? Kasanukad na kami nga matulungan. Sargento, ure no, may balot ak tumaten. Siguro, nalaglagan na ti basol ko. Ta makatulong ak ngarod kada kayo. Tiket mo sawan, Manglino. Di na hold up tinapalabas. May sak kada kwada. Hana? Wen, sir. Ket tinawagan na tipan nakapangulo mi. Nga damanin operasyon mi. Ngem nagkidkidak naging sasakitak tadjahon kayat. Ngem ipang pangtadamat tibiyag ko kan ti pamilyak, sir. So nga, na-advise ti asawa, ngagpulong kami kata kayo. Tano kas kasanon lain, kas pagarigan tagbaligi kayo nga mangduprak iti hold uppers na iduduluhan ni Mr. Tolentino. Mr. Tolentino? Wan, sir. Mr. Tolentino. First name na. Rafael Tolentino. Wan, sir. Dakil bagay na natayag. Wan, sir. Dakil bagay na natayag. Gusto ko nami. Isot mangitada ulit ti panag-hold up. Sir, baka no, adamanin operasyon da ida. Sa dino tinamnamayang mapagpustuan da. Kananya nga oras. Mostly akit. Before 12. Between 11 to 12. Sino ti target da? Tsaka mo, sir. Ngayon between 11 to 12. Sige, ikaman kami. Kasalitak ti kakatuak. Sir, ano taramidan nyo? Agtutulog kami no taramidan mi. Pagkaduan mi, ti grupo mi. Masada
dagiti pas nga gapo iti Manila. Ket dagiti aggapo ditoy, iso ti mapalubusan. Tamabalin, nga konforme no anya nga oras, iti mabalinda nga panakapalabas, panakapasungad, tilugan, sang gani. Uwan sir, kasta talaga. No anya di oras nga magtutulagan da, no asino iti mapasungadan da, agpa Manila man unog aggapo di Manila. Isot sa dain da. Sige din. Mabalin yung tagawid. Tauran nyo lang ang resulta ng tumigat. Sir, malaganan na ka di? No agbalagi kami, malaganan ka. Salamat, sir. Sabi ko man tagbalagi kayo. Tano saan ka agbalagi? Delikado ti pamilya. Ini makahamid kami dito'y balay, manong nami, madlaw ko sa saan nga makatal nati asawa. Keep calm. Pagtalahem tirik na. Ilang kami nas-strik mo. O nga rod. Ay, wan nga rod. Napintas ko mga unay. Tapos syempre, kanayon nga baligi. Ang adanang ko kami nga, imbagat ibakat nga. Ada pagpatinggaan, ti kinadakis. Nga may isabadan to amin sa Jempierno. Tsakayat, nga mapanawang kayo. Tsakayat, nga matayak. Kaputi, panagkaramit ko di dakas. Tsakayat, may balodak. Saan ko maitid, pagrebegan ka na kayo. Kahit kung liklikan ti kinadakas, tapno talinad ka na ba, nasaya at nga tao. Tapno makapagserbiak ka na kayo ng pamilya. Uri ka sa nutirigat, basta laki di legal. Uri ka sa nutirigat, basta paglingatak. Gusto ka. Sige, maturakan. Maturog kan, tariin kan to, no mabaling ko nga tawagan ni Sargento. Mabalin siguro nga may bagana, nuwanyat na basama. Nakaturog ka sa hawak manon namin yung siyak tisang nga makaturog. Rimuarak, at damat kain ni tatang. Iti kusina, ano brahin nyo ta? Ni Mike Lai minom. Kalbasan na kita nagtugawak mo dito. Itugtugot sila sa radyo yo, o rin at kusina papanan nyo. Katahamat nga damdamag deta. Tuktukar. Ngayon no kasta nga da plus report ko na kita ko. No nag-operar da sarhento ako nam. Among nag-operar da kita polis, adalat tamat kadwada nga media. Tanong kasta ano ada tiraidan da, dagos nga mamuanti media, i-report da nga dagos. So nga, nakaturasan, 11:30. La. Sublikan ti silid mo. Orayek lang. Gingkanat 12:00. Maturo kak ton. Naawan damag. Awan may plus report. Gingkanat 12:00. Di ba ka awan ti mati ka na pasama. Ngayon magbulta kuman manon naming agsubli iti kwartumi ti asawak iti bigla nga flash report. Flash report. Flash report. Nagkinita kami kinitatang. Awatan naman, tiba sa flash report. Damani po iti flash reporter tayo. Kumbaga na tinagan. Aging ka, isimong batan ti reporter man. Nagbalagi, dagiti pa nakabagit ilinteg. Nanang tiliw ka dagiti hold-uppers. Nagbaligi na. Inalak ti radyo manong ni, ay, hamoy na dayo ti radyo ah. Ay,
Inakipang kinilino. Riniing ko ni Lino. Digam. Abay. Nagbalay kita sarhento nga ng tiliw ka na giti hold uppers. Kasano ko na, digam. Daganda. May sa nga bus, nga po iti syudad, nga pa Manila. Iti sinaed di hold uppers. Iti tayo nga lugar ngayong bagam, di ba? Ngayong gayam, almost pulis dagiti nakalugan. Ha? Naglaying sarhento niya. Inistap na dagiti agpaamyanan nga lugan ngagkapo. Dagiti basa ngagkapo iti Manila. Ket dagiti mapansad di Manila, pinalubusan na. Ket deta nga oras, alas 11, nakadanon da iti deta nga lugar, 11:30, 11:15. Ket sinada dagiti hold uppers, limo ganda, hold up, pulis met gaham dagito. Ano kasta? Natiliwdan. Nagring ti cellphone ti asawak man. Sino ta? Ni Mr. Tolentino. Ti Pangulo ti kiti hold uppers? Wen. Subatan. I-speaker mo tadag. Hello. Ayop ka. Sir? Ayop ka, Lino. Ayop ka! Sir, pengen bagayo nga hayop pa. Nagkipulong ka kada giti polis? Sir, saan nga po doon ito? Anak naman ti polis? Kasanungar nga naman dati amin. Sir, apay anang kami tinapasamak. Da kami niti pagbaludan. Nagipulong ka? Saan nagipulang, sir? Anak nagipulong. Kinapod no nagapot buting ko kada kayo. Saan nag-aribrimor nga nagmalmalim? Antak dito balay? Ano nga man tinapasamak? Pulis magkayam tinaglaon ka na dyan nga bas nga sinaed mi. Imbes ko mga ipasarang min dagi di paltug mi sa aming ibagat hold up. Isuda matin nakapasarang di paltug da. Kalpasan nga nakauli ka maamin. Sir, boss, gagangay lang na ita. Nagpatinggan ti kinala dakis yun. Sikatin ang gasagbag ka na kami. Makaruwa kam tumitlaing. Sa pulan da kanto. Sabi ko masan, tamalungsot kayo ti pagbalutan. Kinunamit ti asawak man. Egin ka, nalalpasan ti saritaan da. Ano't panagkunan? Amunta kin sarhento. Nukasano? Malusotan da nga tareta ang kaso da? Baka makapagpiansada? Mabilang tawag ni sarhento. Hello. Lisa. Sarhento. Congratulations. Nagdakkel pa nagbalay kimi a pulisya. Nagdakkel nga grupo na tiliw mi. Nakanando ti bad record na ito nga grupo. Iso ti pa nagkunak. No bail. Handa mapiansahan. Tasala nga dito ti pag-operenta da. Naisaroong dala dito eh. Iti may kadwa duwang gundaway. Kaya iti may kadwa gundaway na tiliwdan. Nakanando kaso dito sa baling nga lugar. Siguro namamuda nila kayo mo. Damaga manggidi. Kasi nga nagabamuda Mr. Tolentino kinila kayo mo. Sigano kasano? At ay masidag kanyak. At amadlaw da nga slag po problema. Ano problema ko na da akit problema nga roti magtrabaho. Awan ti stidi ko na. Kasi mo tanti nanimpo danda nga nangawis kanya. Na minsan lang, sir. So, ang kunak na sangkon nga inulit. Dagal din na itulong mo, Lino. Di sa anak mat nga mabalot, sir.
No si kanto talaga ti kang runan nga witness. Sa bagay, uri awang ka, adado di kiti wi ikwa. Pamanik-nik. Awan ti pagdanagan to sa ti makamugin ka. May kang kapag hindi ati kong guna. Ana? May kang kapag hindi ti reward. Gabat tadi kiti kakaduan at Mr. Tarantino, almost wanted di kito. Nung kasta sir, nagkakwarta akpay. Uy, may mangibingay kat no. Uri akong kwartan sir, basta lagi sanang mabalod. Nabang aran tiriknak, kendrik na ti asawak manong. Awanan tiriskan pa kabuting mi, ama pasama. Nagpatuloy ak madlang nagpamarilya manong nami na panaggatang kadagitiya order da kaniyak. Ngawan ti dakas ka napasamak, iti pa nagturong ko di Manila, kan hindi pa nagawid ko dito probinsya. Talaga gayang nga pagbutbut nga dari nga grupo ti hold-uppers. Nabit na pa'y gayang dito lugar mi manong. Pidwa ta pa lang isumatan ti pa nakatiliwdan. Kat nagdanamag manon ti kaslapan na kabanwar ni Lino gabot ta iso ti gapuna no apay nga dahi nga dakkelas sindikato nga na isaroong dito lugar mi. Kat iso ti puon ken kapuna no apay nga napugipog dahi nga sindikato. Naikan nga peso manong name ti reward yung bingahin na ni Sargento ken gidikado na. Manong name akit naragsak kami na imas mo ti si pinangsagrat mi kadatang reward. Tasaan lang ti asawak manong name iti nagtrabaho no diket pay siyak na naruna kadatatang kininanang nga nangisingasing nga mapangka magpulong iti pulis. Manong name manipod mo't idin nagtutuloy ti business ko. Ngayon pas ko mga gorderak iti sa bali, mapanak latamat ten mapan gumatang adamat ten suki. Kaya adamat ten natalgad nga trabaho ti asawak manong nemi. Ta nakastrek iti may isang kumpanya nga nagbaninso nga company driver. Dito nga ron ti pagkasaritak manong, ababa unay, ababa ang putpudno, anamsak iti kinapudno. Kinagyan mo naklaunay, ti anos mo, nga nangurnos, nga kalpasan nga nak-inshare king ka, ti detalyena. Kinagyan mo naklaunay, ti laing mo nga nang ibasa, kit sapa ko ma, tadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada nga di patak ka nagbuya. More power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pagkaya mo, Lisa. Thank you, Lisa. Iting ka pa ng iburay ti pagkasalitam.